Sagudahin nga ron ti surat, ni pagkayam tayo nga Carmen, kung na narito'y, Dear Manong Nemy. Manong Nemy may sakmet kadagiti kang kanayon nga agbuy-buya kanitundong kadagiti nga programa. Oray din ang rukida ito yan, talon nga tawen tinapalabas. Nga daki dito abroad, agbuy-buya akon, mani po di Addan mabuya, iti Facebook. Dito ka po na no apay, kayat kumit itang iburay, ti bakasaritaan, ti biyag ko, ti biyag miyasang kapamilya. Nga, nagsanggas at unay ko na. Nagsipot tam, may isa ti pamilyak Manong Nemy, nga nagbaling nga nagsanggas at saknan, iti kinakurapay, nga bunga dayta ti panagiin na dayo. Ti kinakurapay, kadisot mangiduron tapno, agsisina ti sang kapamilya. Pumanaw ti maysa, mabaling nga ti babae, wano ti lalaki, tapno mapan makigasang-gasat, iti balasyo tao. Taore man na pagtrabahuan, iti ta Pilipinas, wano dito'y Pilipinas. Nakunada nga basit ti sweldo. Iso kali ka guman ti kaaduan, nga mapan iti abroad. Ore kasanot kaadot sakripisyo na pasarenta. At dapat nagidag ko naman ng Nemy nga ore kasanot ti rigat no agtitipon ti miyembro ti tunggal pamilya. At dadang sisinakit ka nagtitinulong. Oras na dinutayan mo no nagagat ka na sa lukag ka. Agbiyag ka kunada. Ngem, kapadasak Manong Nemy ti adu nga tawen nga nagtrabaho ti abroad iti na duma-duma apagilyan. Iti masukan-sukat nga amo. Sa nga balik kumamat Manong Nemy no awan di kitidakes anapasama kabayatan ti panaganayas ti panawin. Ngayon kas na ko nakitay damon, Manong Nemy nga may isa ti pamilya ka biktima. Ti kinadagsanggasan. Nuan niya na kiti pasamak, isot ay nakin-inuten nga warwaran. Ngayon sakbay ti amin, Manong Nemy, kablaon kayo, tinaragsak, kinagasat nga oras, kanal daw yo, di ta Nemars studio. Ti si Bubukela pamilyam. Kastamat lang dagiti padak nga dumdunge kag buy-buya ng runa kadagiti padak nga OFWs. Naragsak, nagasat, nga oras tayo amin na sangapada. Kastuman Manong Nemy, ngayon nakibinsa-binsa, dagiti pasamak. Agbatbata kami kini Danilo nga asawa nga sanga nagturpos iti college. Gaboy iti dayta Manong Nemy anyalaeng aya ti mabalim niya pagtrabahuan. Ni Danilo Manong Nemy sumursurot iti construction. Idinto tasyak iti damo Manong Nemy kasumsumrek ka kaserbitura iti maysa karinderya. Aging nga lakay parakder kami ti gagangay lang nga balay. Nalabsam ti aksaw ket kalapaw uno abong-abong laeng. Nadaan kami ti duwang nga anak Manong Nemy. Iso da John kini Emmy. Lalaki tinaw natin junior nga rod, babae tinaudi nga ni Emmy Manong Nemy. Wen, agbasa idin ni John ti elementarya. Idin dot sumara sa tumatan kini Emmy. Edita, ada mangawis kanya. Kasinsin ko Manong Nemy. Kapag bakasyon na, nga nagtrabaho di Saudi Arabia kas DH, may pimasyal ito balay. Carmen kasin, kumusta? Kas makitam. Ay na, yung sa nga balik kasin. Amo na tigagangay lang nga balay yo. No sumort ka kanya, kat sumrek kamay kas DH. Agbalin to nga, dakkel, napintas, mapintaan. Oh. Madang kay tumatan ti stereo, TV, refrigerator,
washing machine, kaya doon pa yung appliances. Saan ako mga mapasamag na takasin? Kaya sunod nga mayag, tauwisan ka, ti panagsublik sa Jaya, Saudi, masabol nga dakaduwak. Gamot at dagururay ng employer mo. Idi Manong Nemy adayo nga rapap ko tumadayo. Ngam gamot kapipilit, ti kasinsin ko Manong Nemy. Kani supente ng ikari nga tulungan na ka talaga, nga agisagana, karigi tinaskan nga may sagana, ti passport, kanda dumapay. Manugutak Manong Nemy. Naman pa umpay ti pinala panagsarita mi kini Danilo. Ngayon di maprobaran amin ng Manong. Hindi bagak iti asawak. Danilo. Si papalubos ka kadimadlaing. Tiyan niya. Nga mapanag agtrabaho kas diet sa Saudi. Tiyan mo kat ang angaw mo. Saan ko nga angaw? Tamok laing kat kinuyog mo lang di kasi mo nga napan nagpaspasya di Manila nang barambat na nagpasyar. Han, inlakad mo amin di kita sa pulak. Sa nga palubusan. Carmen, habay mitkat nga dito yan niya. Nagrurang employer ko. Panahon na kami nagkama. As yun na pwede katulungan nga. Mangkita ka din nagta. Kasi ka nga inati kang runaan nga mangkita ka dakwada. Hamos na nakarigri ka. Amo mo tinigat tayo, ba? No ti sardam, aglut-luto ka. Siya, ay aywanak dagdaan nagta. Isurusuro ko no, asol tulungak ni John assignment na. Lakay. Ano ang takton sa jay? Awan doon sa baling aramidan. No saan nga mangkita karigtaan nagta. Ang ganda nga karapintero. Binunan to nga ipawit sweldo. Sigurado ka? Okay. Sumayat din balay tayo. Nukas ka sa nulay nga. Basta ha. Carmen. Tsakayat. Ngam ito Addan na kasaganan. Siya nga mang pedal-kat idin ta. Ado dito di gumawa-gawawa nga babae. Di gumawa-gawawa nga makadanon dyan abroad tapos makapagtrabaho. Hindi apelarte mabaling ko. Saan ka mapilipilit medyo mapilit ka ta. Awan di kasi nga plano ta. Adda. Panagtinulong ta. Awan di may tulong ko. No saan ka astar midek? Para ti masagbayan di kita nagta. Para ti managbalbalo ti biyak tayo. Basta nagkarika. Awan sa baling aramidam na di mga asikaso karigtan nagta. Kansang kang agbababae. Agas karigtan dumarita. Agsingsingpet ta. Agsingsingpet ka. Agas mati pa agsingsingpet ko. Manong Nemy, adayo kami ti ayan di kita ganak kanyak. Kastamat na iti ka naganak kay ni Danilo. Ta kinapudno na, regalo lang ka na kami dito yung alute. Ngay sumatan iting ka nagdisuan, Manong Nemy. Awan ka magbagyami, idi karoba, ngem ket na siya at kami makikarkaruba. Imbiling ko mat kadagitiya, na siya nga makikarkaruba, Manong Nemy, nga pakikit-kita na di kita agama. Agad oreta na siyang padya asawam, Carmen. Ang agsiksigarilyo sa ang agin inom. Ang akas ka na dumantang nga lalaki nga. No, agkuti-kuti ka nun ti bulbulong. Adadatan, sangot ti tiyanging agiinom. Ora magtrabaho dang agbalamalim. Sada uminom, isos apo. Yan tunukuan, agugulutan. Ngayon nilakay mo na siyang petaso o pagdanagam. Alawan, pagkikit-kita mi ida. Ayam no, danto ko. Basit pa kay ranuda na gata. Uwan na, ako pagdanagan nyo. Ipauitang kanto di bangbanglo. Masabog ka di pala di bangbanglo.
Danto laki na katang mo, danto ikarang ti kape, gatas ko na kopimit, mabali na balasan mo. Hinagpagkada akong kanagitan na ko Manong Nemy. Agsangit na siyempre. Uri siya, agsangit akme. June, na, mama, ipas na yung nagbasa. Sanga loko-loko, tapos sanga marigada ni papang mo. Ha? Kanayang itong ipawid. Siyempre, ipawid ako, manibro kayo tumati arawaten. Ando nga panunutan ni papang yun, no? Pangalan ti gastusin nyo, ti kasapulan nyo. Tadak nga rin nagtatrabaho dyan tayo. Ay, wanam ni ading mo. Nemy. Nemy, anak. Oping nga pumano ka matamamang. Sinupit ti mamang mi kini Manong dyan, o. Pumano ka. Anak. Mapana ang trabaho dyan tayo. Ijay dakal sweldo. Kas kada kiti, amo mo yun tanga. At ti abroad ti mother na, uno father na. Diba? Napintas ti balayda. Diba? Dikiti anak, dikiti trabaho ti balas yung tao. Dikiti abroad, kat napipinas ti arwatan da. Kasan namat kata kayo? Makapagatan kayo doon kadikiti kursunado yung kitangan karawatan. Omong imas tunti kanan, tisidain nyo. Mabayak ka ni mama. Mabitak lang. Doon nga tawin. Doon nga tawin. Nagbakasyon na, sakto man na nagsubli. Aking ka na nga, dumakil kayo ton, nag-college kayo ton, yung ton makapagturbos kayo ton, siguro, agsad nga tumatan. Tadan tumatan na ba ako yun? Takay tumatan di mang tulong kada kami kini papangyo. Anak, mga asin na po Diyos, ha? Agsingsingpat kayo, kan gwardyaan nyo ni papangyo, ha? Sa mga nag-chicks. Nagrigat Manong Nemy ti mayadayo kadagiti patpateg. As in as nakarigrigat. Pudnugayam ti bagbaga Manong Nemy digiti daduma nakapadaset. Homesick ti kangrunaan nga kalaban. Ti bagyamanak Manong Nemy kat saan nga narigat ti trabaho tanarwamak nga rod itirigat. Ti bagyamanak Manong Nemy kat nasihat digiti employer ko. Sana kas ka nagiti na duma, nga madamdamag, nga naranggas ka nung nagiti employer da. Kaya't nangasawan Manong Nemy, may sak ka nagiti nagasat, nga ima iti abroad, nagtrabaho ka sa DH, gabuta, nakasapulak, nakapatangak, iti nasyat nga employer. Awamat idin ti problema ti komunikasyon, it Manong Nemy, at damat idin cellphone. Iti damok iti abroad Manong Nemy. Napintas ti komunikasyon, gabuta kastano at agundaway kon. Tawagak nga dagos Manong Nemy ni Danilo nga asawa. Hello, kumusta? Kastoy. Pagpindasan na, nasingpad na kita nagta. May salat sa tong palda. Good. Dihan ka marigatan. Hana ka marigatan. Mabaling gumat lang ti sumrakit ko yung trabaho. Kanya, hanan. Ibata kinina na Esther ni Emmy. Kad siyempre, ni June, nagbasa, agbalon matin. Sakam to kikita ti malam mo no sardam. Unang, ako ti pagtanagam. Nalangan mo't nga, agtangtanga aklat agmalmalim. Mabangko, mapamibantayan ni June iti eskwela. Agor-ore kami. Sa kamtagidan nga gawid. Sayang ti oras, sweetheart. So, tulungan ka. Sige. Hagalagid na marigatan. Saan? No problem. Marigat mat agbalinaklatan nga chemis. Ano ang chemis? Ano ang chemis?
kay Mrs. Umaasa. Ha? Oo, agad ang ti Kemis. Hey, Mr. Kemis, kunada. Kay Mrs. Umaasa. So, ipakita ka na kuwada. Ha? Porque di abroad ti asawak, pasabal mga agtrabaho ak. Manong Nemy na pardas nga naglabas ti panawen, may saging gana duwang atawen, nalpasan tungo na akong tratak, Manong Nemy. Adamot nga basbasa ni Emmy, iti elementarya. Imo na, Manong Nemy, kat napapintas mi ti balay mi. Kanadasang kabasit, nga ornong, nga maur ornong, iti bangko, Manong Nemy. May bangko tap ni kasta kat saan nga basta nalakang nga gastusan. Hindi ba nagbakasyon ko, Manong Nemy, doon nga tawon tinapalabas, kastawan na tinagsak na kita anak ko. John, manupay nga tawon, sa kanto agbarito. Manupay nga tawon, sakbay nga graduara ka elementary, high school kanton. Kitsa ka Emy. Uy, napitas na anak ko Baka nakasto yung kinaubing mo, baka dagaraan kang gan. Kamama, at the textmate no, at the callmate no, at the by Facebook friend no. Gangay kang lang data ang Facebook ka nga ron, no awan tigayam mo. Hindi kamin, Papa, o rin ni Papa, adumati Facebook friend na. Anak, hanga maliklikan, taamin kayong ganit cellphone nyo. Kitikyaman kami, Mama. Siyempre, no saan kayo nga napanti abroad, baka umpik namat na binta sa cellphone mi. Uwen, dito pagsayatan na. Ngayon ti, kang ronan na unang nga bilin mi kada kayo. Ha? Aramatin niyo ti cellphone, ti Facebook, kung nanyaman dita, itinasyaat, saan nga pang perdi, iti salon atyo, uno pang perdi, ti panagadaliyo. Tamang kidi ori matbenus ko mga maturog kayong cellphone pala igaman nyo. O, pag nanagam bakit, kapot adakar piyod kita anak ta. Alasot so, isugod na kanya kung nag-cellphone da. Maturog damat din. Very good no kasta. Saan damat nga itugtugot sa cellphone da? No daday jay eskwela. Ay, dapat ko mga handay tugot ka sa nung kontak kami dan. Haandi kita yung cellphone lang, gagangagay, itugot da, tapos makontak ko ida. Ngayon da kita cellphone nga da Facebook na, saan ko edad ka da kuwada? Sa dala may gamanin o dadat dito balay. Very good. Nagsubliak manen Manong Nemy sa baling nga lugar, iti quiet, sa baling employer. Di magpintasan na nakagasgasa na Manong Nemy ta makapatangak lat ta kadag na siyat nga amo. Gabo siguro ta na siyatak met. Sana ka tumang tangsit. Kagangay nga daririkon daway Manong Nemy nga umuyong dagiti amo, dagiti employer. Ngayon no nakapakumbaba ka lat ta, agtudyo ka, handa ka lagid di nga mulusyaen, handa ka lagid nga buswan, okay lang. Basta itad na gusto nga sweldo, ket itad na gusto nga oras apa na ginana. Pagpintasan na Manong Nemy, kabutawan ti bisyo, ti asawak, ken tungol-tulong at tamat nagtrabaho. Ada ornong mi. Ket ko na kanyang ti asawak ti na minsan. Hello, Carmen? Ada may singasin ko. Ano may singasingan niya? Di ba, ang peuna ti gastusin na kita nagta. Hindi pa nagbasa da. Gabot ta, elementary ken high school pa lang. Ket no, jay interest di bangko, kadya kwartata nga nakadeposito. Pasit lang. Anong arti kahit mo? Ag-negosyo ka? Eruar mo di kwartata kat pag-negosyo? Ano nga negosyo? Agpautang ta. Pautang? Wen, dagdakil no kati ma-interest. Tawar isot dubrak no kan, inaldawak nagsinghir. Nakapanunutan kasta. Adda, nangisingasing kanyak, taga-tiyandaan. Ada umutang di 10,000. Agbaling at 12,000 within 40 days. When? Di 10,000, every day, ngamang tagdati 200. Oh,
Di 10,000, within at 40 days, agbaling nga 12,000. Di 100,000, no, ada ko 100,000 ta. Mano pagbalinan na? Pinulan latang ko na, mga ada 20,000. Yung ada tabang ko, pasit interest na. Kasi no, ada kita sa ngagbayad, na sa amang ngagbayad ita, nagbayad din to, no? Sumarno. Nung hanaman nga mabayadan within 40 days, hanggang sublikan niya 12,000, kada 10,000, mabaling nga, mabayadan na aging galang 50 days. Kasi ano no utang kalimutan. Saan nga mabaling di kas na? Di man pa utangak ka na di mapagtalkat. Saan mabaling di nagbayad ka ta pag negosyo da mo. Di umutang, di kita gling negosyo. Iso, pag nanagam, tatunggal aldaw, ada makampastrek da, ada pagbayad da. Sige, nanamnamaan nga pagsayatan na ita. Sweetheart, tapno peso, takal mo na may tulong na. Kasta nga ron tinaramid ti asawak Manong Nemy. When? Kada peso. Imbes nga pa nagtrabaho, pa nagkarpintero, nabibitas lahin kasi dyan nga rabinder na. Agpautang, isumit lang tagsingir, kasi la Bombay. Iso na lang ang talaklak at interes na. Awang pwede lisensya, muna awang pwede baybayadam, libre. No, ag negosyo ko kumagat, mga patagdar ka ti Tianggi. Ay, nagrigat. Ado na kita umutang. Ngayon kayo kumatang. Manong Nemy, awang kumati problema. Tasyak nga da dito abroad, sa anak nga nagproblema, gabotate ko na kon na siya at tikasasaat ko. Di kita pamilya Manong Nemy nga dati Pilipinas, aw mati problema may kada June kini Emi kana singpet da kana pastek da pa nagbasa da. Di asawa mak awang bisyo na saan nagsigarilyo saan nga ginom. Nagpintas ti negosyo na Manong Nemy. Agpautang agsingir itinal daw. Gamitin may sangal daw Manong Nemy nga tinawagak kasi lagpupungtot. Danilo, apay, da problema? Asa mo na ba nanutan tsaklatan? Ada problema? Iba ka Mismo pa'y nakasinsin ko. Super tinagrigat ng bayan. Ano yan? Anat negosyo na. Ni bakit na gawin panada da? Amar barbecue. Adamat inaldaw nga pastragdangan. Tumbigatin lang tumbigatin. Manong nabigatin? Mandolat na itin nagda? Kadandanin na mga start 40 days? Hala, babaam lata na kit kasinsin mo. Mawatan mo ta. Saan nga mabaling ka nagda na? Numuna ta. Numapang ko singirin. Kanahal nga nakainom. Adda iyo na o pagbayad na. Baybayamon. Ano nga baybayan? Baybayag lata di kartangin utang dan? Ay hanggang mabalinday ta. Kasinsin mo pa'y babaamon. Ano kahit mo saan ko singirenan? Nagbuhan na sen. Ano awan ko na nahangkag pilitan. No talagang awan. No saan mabalin? Gumuyod ak karagit yung mabalin ko. Guyodag. Tap na maalak mantlang timpaudang ko katakwada. Manong Nemy, bayamon. Kinon ko nakidi nga inulit-ulit. Yaman yan, Manong Nemy. Tanang pilit lang tamad tan ti asawak siguro nga makasingir. Aging ka Manong Nemy, ngayon tawag ni Nana Esther kanya. Hi. Hello. Nana Esther. Saan nga tumawag kanya no saan emergency? Eh talaga Ay na, hanggang ko kumabigbigla walasan ko. Kami na. Di asawam. Ha?
ni Danilo binagkungda. My God. Sinot ng bagkong kang kumananana. Tikasinsin na. Kananyat ka sa sahad na. Walasan ko. Makipagladingit kami ka na kayo. Natayan ti asawam. My God. My God, apay. Apay. Papagayam, kanya-kanya't gasat ako nada, na dumaduma nga pasamak, taore man pa no saan ka agabrod, ore no da ka ti sidong ti pamilyam, no kasya talaga ti gasat ka dumteng. Papagayam, ito'y tultuloy nga ibasa ti surat, ti maysa nga OFW kas ni Carmen, papagayam. Saan nga nagbababae ti asawa na, saan nga nang lipot nga nabati. Nagsaya at ti business na. Iso na lang ta. Ayan. Pinatay damutin. Gabot iya. Utang. E nga natin ituloy papagayam nga basa. Di pagkasaritaan, ni pagayam tayong Carmen. Manong Nemy, kapilitan nga naghawidak. Dito'y Pilipinas, kareding ipupusay Manong Nemy. Ipupusay ti asawa. Pero makadano na akong sinabat dak dagiti duwangan na ko Manong Nemy nga stawa ni sangit na. Nagdadanggay kami nga giina, nagsangsangit ng runa kanyak, initamdaga kun, tikas lamat maturog laeng nga lang ati anak ko. Uwano ti asawa ko na kuma, Manong Nemy. Nagsakit, nagdagsen ti barukong ko. Nga dadang dumagsen ti barukong ko no saan kong ibuwang, no anyaman ti sakit kan sayam nga inak marikrik na. Iti panunot ko Manong Nemy. Apay nga napasamak, kastoy iti asawa. Ti asawa ka na kasing singpet nga awan ang bisyo. Saan nga sigarilyo, saan nga ginomi ti arak. Ti amok kat napintas ti anayas Manong Nemy ti napanunot na nga negosyo. Yung sanggayan. Tano sa sinupay, ti kabagyan na, Manong Nemy, isupay tinarigat ngagbayad, kastupay tinarabid na, pinatay na mismo ti asawak, di na malapulos pinanunot, ano kasanunto pa ti biyag minaawanan ti asawa. Ano masapaw na nga maulila ti ama, di kiti duwangan na ko, di kiti kaanakan na. Masabol nga malungsot iti pagbaludan da itang tao. Di naman lapulos pinanunot. Manong Nemy sigon kadag iti investigasyon. Nabartag ka no, ti kasinsin ti asawak. Kat napangkat manen siningir ti asawak isun. Nagkungkyang da ka no, nagsinsin nung baat. Nadagayam imo ko, ti kasinsin ti asawa. Dahil tamatan Manong Nemy, basta ka numadatan, binagkubag kong nan ti kasinsin na. Binagkubag kong nan ti asawa. Manong Nemy, di maitulin ng tibangkay ni Danilo. Adumanan nga luwa, tinagarubos ka na kami ka nagitan ko.
Hindi malpasan ti amin. Kinasarita dakdagitan na ko. Mama, anak, nagsubli ka di pala hindi abroad. When? Haanin, mama. Haanin, please. Anak, isutsap sa puli ng tirik na. Timayadayo ka kada kami. Itatawanin ni Papang. Sino pwede man kita kada kami? Baro ka, anak. Pumalasit ang mata natin mo. Manakim kayo. Mabalik ka bailan yun ng aywanan ti Bagiyo. Sa adamat ni Nana Esther. Mabaling kumot nga tandaanan ni Suna. Tapno ni Kastagat tulungan na kayo. Numarigatan kayo gluto ti kanan nyo, ti bigat. Iso ti umay gluto. Agdalos, manglaba ka na kayo. Taon sa baling aramidan yun, isang agbasa. No bakasyon na kada kayo at agdalos ka nagluto ti kanan nyo. Kanda kayo manglaba ti morang nyo. Kamusta wanin ni Papa sa kamanin pumanaw? Anak, ada sadya iti trabaho. Mabalin niyo matagtrabaho dito. Manunat maswaldok. Numapanag katulong. Unog agenti karinderya. Sadyay, dakdakkel nga amang anak. Ananos lang. Orita, kasla gaasidig tayo. Tadad serving her ti cellphone. Video call tayo. Kasla ka tayo gaasidig. Sa din namang rodmanin ti papanin nyo. Pag-asak mo di Jibarin. At ang aming textmate ko, Facebook ka, friend ko, nga kachat ko na ko ha. Halapin pinas ko na ti trabaho Jibarin. Iso nga sadya ang apply. Saan ko man, mama? Anak, mawatan na ko, ma. Kasto'y gayam, no nairuam kan ti abroad. Kasla, sapsapulam lata ti abroad. Sapsapulan nyo, talang adayo ka kada kayo, adayo kayo kada kami. Adayo ka kada kami, mama. Gusto mo lang kami nakasyon ko nakmet. Anak, dagadisangan na singer ni Papangyo. Napautang na. Oo, matinabati ni Papangyo, alistaan. No sino na gina kasingir. No sino na gina masingir. No adaman na gina voluntaryo ang bayad, na siyat launay. Yung no awanin agad. Oo, di konsensyadan. Iso nga kahit kusuktan. Tad dumadla kwartata ti bangko. Nga para ito kada kayo, ito nagbasa kayo ti college. Kasta nga rod tinapasamak Manong Nemy, imbatek di kiti duha kapsat ko. Nga bumaron kan bumalasitan nga isisudan tagned iti balay mi Manong Nemy. Nga mapalata sarong karan ni Nana Esterida nga karuba. 10 hakbang lang. Kasta't baet ti balay mi ken ti balay da Nana Ester. Intalag ko kadakwada ti amin Manong Nemy sa maysa nasingpet met di kiti kapsat. Dito'y barayin Manong Nemy, di si marunong ang trabahuak. Katkas iti dati Manong Nemy, makasara kak manen, iti napintas, nasayaat, ng employer. Abawalang ti pa nagtrabaho, malpas ko lagi din, awanin ti ubra. Eta, makichat, makicommunicate, kadagit friend ko ti Facebook, kadagit anak ko ti yonak no ko, Manong Nemy, tiyempuda, handalakit nga madisturbo, ag-video call kami, kumusta kita? Medyo ipakita damat Manong Nemy ti ornus, kandalos ti balay, nakasta nga makadalos dan, ti panang sukat, ni Emmy, ti Cortina, kanda dumapay. Pay ti girlfriend mo, John. Pay mama. Addan, mama, Addan, the girlfriend nun. No, siya the boyfriend nun. Ay, anak ko ubing kay paywan. Pagpangaasi,
Nakadado na kita agbaybaril dito nga sexual sex scan. Ha? Amangan mo't na may tulad kayo. Ano? Samot na mama. Amangan si Kadyon. Baka makabuntis ka. Amot mama. Si Kamat Emmy. Baka tilad na nga lalaki kakuyog mo ha. Awan ti magdanagan nyo kada kami ma. Nasingpat kami kini Manong. Very good no kasta. Si ka ngay ma. Dabalak mo nga mang sukat kini Papa. Sana ka nakasungbat nga dagos Manong Nemy ti malagip ko dagiti adu nga textmate kada, callmate kada. Dagiti agchat-chat kanya amuda nga balo ak at siyempre ibagamat ka nakuha nga awanin ti asawa. Nakadadumat din Manong Nemy dagiti agar-aram kanya kiti Facebook. Nakalukloko pa rin adu Manong Nemy ipakita din ti pastos. I-block ko na ka nung kasi nga bas-bastusan da. Ngayon mada seryoso Manong Nemy. Ilocano met lang. Adamit lang dito barayin Manong Nemy nagtatrabaho. Isa da ito yung Manong Nemy ni Carlos. Nagwapo. Hanakayat nga agsarita kami no sa nga video call Manong Nemy. Hi Carmen. Hi Carlos. Kang kanaim galata po yung pintas ha. Kastan sa nga talaga di kiti Balo. Agpapapintas na tapos masukatan na sigod pimusay. Hamot ang. Ngayon adod nga po yung pintas kati managkita. Nangaro na nga na makita kanti personal. Masala kiti video. Day off mo into bigat? Ikarikatak mo day off. Oresan ko day off. Basta ag day off akong kunak. Tapos na makita ka. Mabalin? Carlos, api ko nakita ta. Di ka di mailiw? Tangka namin na ka mailiw. Nagawit ka di Pilipinas, ako matitisang patam. Tana tayo matanti asawam. Manong tawin na? Uy, ako pa makatawan. Manong Nemy, nagsinarag kami kini Carlos. Nagwapo nga talaga, Manong Nemy. Hi. Nagkukupugwapo ka, Carlos. Agbagay ta. Kapag na pindas ka. Abi nga siya, kumanti kayat mo. May sa nga balo. Abi sa nga tihang nga balo ti mapilim. Among, nakarkarin nyo ka no di balo. Tapay. Wala na tamay ililiw nga no. Nakaykayat-kayat ka no. Nairot ka no ti arakop na. So nagkuna, kadali nakapadas. So kahit ko kumamatawadasin. I love you, Carmen. Carlos, sama parigatan ti makin. Abi ka din nga saan kang gragsak. Samo, mampanuti nga trabaho akang kanayon. Ang relax ka met. Ikam ti bagim ti repa nag-relax. Pag gustong tirik nam, no kasapulam, adalakid di apigid na sa mga ramide. Pagsanay ka. Numabalin ako, ma. Sana ko nang gayan. Taretat kari kiti asawak. Amom, no agayat ka kit naragsak ka. No makita di as awam, no makakita pa ilang, no takararuan na makikita kang ka. Kat naragsak mo din suna. Saan ka ito may bayan? Paragsakin ka. Panunot pa, Carlos. Ito kano pala parang panunot mo? Kat bahan ito gadanin today. Oh. Itan. Oh my God. Ha? Masa din no? At data tayo sa hotel. Di mo kanti kayat? Nga mabukal ti ayan na yata, dito ba rin? Come on. I love you, katamok. Ngipat patiknak mat. Tunggalag video call ta. Amadlaw ko kada kita matang na love na. Di ba? Ito tanag kita tan. Adan kundaw ito nga ginarakot. Ipariknak kang katayat ng tanganyak. Mamatik ako, Carmen.
Manong Nemy tao aktap ng masulisog. Kasapulak nga peso. Dagitay tupay saan nga balo. Dagitay tupay adda asawa na dya Pilipinas. Aramidan dan tupay Manong Nemy. Saktukit din nga may san nga balo. Apekit din nga jak aramiden kat kasapulak. Sa gwapo kan ay-ayatek ni Carlos Manong Nemy. Nag-check-in kami Manong Nemy katagpayso. Teko na ni Carlos nga nairot ka no ti kayat kit ti Balo. Kapataas taunay ti panang kayat kit ko ni Carlos nga namabaling kat saan kong ibataw. Nasakpahin Manong Nemy ti mo nang magkek kadagi di bibig na. Kastoy sa talaga ti maililiwan. Sabik na sabik ako nada Manong Nemy. Nang runa kat nagbanglo ni Carlos na kalilinis, very neat Manong Nemy. Nasakpahin din mo na Manong Nemy nga nang lailo kang kuwanay ti barokong na. Manong Nemy, sa kukit napanan kinarawa ti batuta na ket ako. Takdakal nga mo dahil di Danilo Manong Nemy. Mapnay kaklagi di kasta unay na kunak tinakan ko. Yadi sumublat natin Manong Nemy nga nang romansa kanyak nakalalaeng ni Carlos Manong Nemy. Oh, Manong Nemy, may tayo kakon. Idin to taruman sa pailang ti pagpakat ni Carlos. Agburburnuken ti disuor ko Manong Nemy, kasta unay ti panagburayok na. Kimbaglagi din ta amumet Manong Nemy ni Carlos, iti agigup ako na daw numangan. Di kahit nasa uwi na makisayan ti burnok ti disuor. Nangaro na lang arudan Manong Nemy idit ay biyaten. Ni Carlos Manong Nemy ti batuta na. Paupaw Manong Nemy. Saan nang babawi Carlos? Oh, nakaragsakat Carlos. Saan ka ito nga babawi? Carmen. Ipay ko kayong katirag sa kasapsapulan. Manikpod mo ti din, Manong Nemy, basta day of mi ngagpadpada kini Carlos, sagpapas kami itiragsak. Uy, saan ko madlata malipatan, Manong Nemy, nagpawid. Ganayan ako, when idiposido damit, Manong Nemy, kat nilang kasapulan da akwarta, iti irwarda, wano, ibati da. Kaumat, Manong Nemy, di pagdanagag kabuta da Nana Esther. Kat sigon ka iti anak ko, kat talagang nagagat na Nana Esther, nga mga anong ka trabaho na, agdalus, agluto, aglaba. Edited ko met Manong Nemy kayong kuha na ito, agtulagan mi at andan na. Talo nga bulan Manong Nemy sipod di Addan, relasyon mi kini Carlos sa masansan, linawas Manong Nemy ngagpapas kami tiragsa. Idagbalawak. Niya? Manong Nemy, nagpa-check up kat positive. Dadagsenak. Niyan niyamot din. Masapo lang ay kasarnak ni Carlos. Agawid kami dito Pilipinas tapos nagkasar kami. Amok nga mawatan dakto di kita anak ko. Numaamuanda Manong Nemy nga daan-daan iti stepfather. Ang moment ni Carlos Manong Nemy nga duwa di kita anak ko. Nga may sakabalo. Irimbaga ka masikugak Manong Nemy, api nga saan ka nagananad? Ha? Saan ko ka din ibagaking ka? Saan ka nagsisikog tap na ti problema? Nangaramit ka ti problema? Bukod na ita? Api ka sa ti bagbagam. Saan ka di ka tinanamam kumangin bagam kat agawid dan sa di Pilipinas tatno agkasarta? Kasano kumain kasara ka kat si asawa ak? Carlos, api kasama mo yung baga. Api ko mga baga, no sa mo sa lutsudan. Kasi kasto yung edad ko, api ko ipatsam ko mapala baruak.
Ayop kayo ng lilaw na. Kinunak Manong Nemy kit tinungpak itinaminduang pitlok ko mga itinanggal na di duwang ay imak. Napatas mo ulit tempay. Kaga. Kaya mo agad among asawa. Saan ko mga impapay tibagik no mo kada asawa. Saan ka kumainayat no mo kada asawa. No ada asawa, apay nga inaram na. Kita kasi simple inaram ka at amo ka sa pulam. Paragsagan ka lang. Mapintulog mo, nagsigog ka. Naggagakan. Inulit ko man nga tinungpa Manong Nemy, di maibatan na ti imak. Mang tinanggal namat manin, di kiti imak Manong Nemy. Nga rin taramitek, nagnak may kasar. Di pa nagkarag mo, tapos na akong problema. Saan? Diyak maramid. Na di mo maaramid, bahala ka di biyag mo. Mandimot-mot idin Manong Nemy, diyak akong makontak ni Carlos. Nagsukat matin Manong Nemy, di SIM card, nagsukat matin di Facebook account. Una yung black na Addan. Nakadlawin ti amok na nuwakdakkel di tiyan ko. Pinagpudnunak Manong Nemy kat imbagag ti pudno. Dinamag na niya ti planok. Imbagag kang kuha na Manong Nemy habang nga makapagtrabaho ak pailaing. Kadagtalin na edak ng trabaho. Ngayon to no, dandani ko ni Pasngay ti anak ko. Agawid ak tun sa Pilipinas. Piton nga bulan Manong Nemy ti sikog ko ilagawid akon diti Pilipinas. Maragsakan nga saan di kiti anak ko Manong Nemy di makita dak. Mama, masikog ka? Una anak ko. Ading iyo. Ti. Ompay duwatawan dedi papang. Masikog kayo? Diyan nga rin nagasigog ka na kayo. Di na kaya sa uhain? Ada asawa na. Nyamatin, mangimbabayin kayo. Manong Nemy pati dagiti anak ko kakasla ibaindak pa yan. Halimami isti pa nakilangan da kanyak Manong Nemy kabayatan yor uray ko kaaldawan. Di ba nagpasgay ko? No kasta kasarita kida, nalamiis Manong Nemy di pa nakisarita da. Anak ko, no anyaman din nagbasulak kada kayo, pakawarin da ko na tao aklain. Di kailangan kami nagsakbayan. Sabi humamat na ikasar na kayo Mo yun, isasaw di kita tao. Nakarkaro kay kanupay. Ngamdig na duma. Natakit mo sa baligtad ka no. Dakit ko mamabati nga babae dito, tagsikong. Ngamta kayo mat nga dadya abroad, ugawid nga agsikong. Anak ko, tawak lang ang kamali ko na kumait. Ikatan nyo kumantan niya managura yung kanyak. Pagkapangasiyo. Maawatan na kumamit. Kaya tangi, mat pagkurkuraka ka na kayo. At akwarta nga nakadeposito. Ngusa rin nyo, ti panagbasa yung ti college. Babenda dyan nga kwarta, oras saan nga man nayunan. Makapag-graduar kayo ti college. Basta lagi di kalikagom yung graduar. Dito kumamit, pagbigbigan nyo kanyak, oras nagbidutak. Ha, kumamat ka sa ti panagkilangin nyo kanyak. Sige, mama. O, ang pagdanagan nyo. Babay, amilat nga hami kasulatan di sasao di tao. So, ang hami nga di tao, nga bibiyang da, kaya awan ti may tulong da kada tayo, iti pa panunutin nyo. Di kayo ka managyaman. Babay ka managyaman kami, mama. Siyempre. Addan ton ading nyo. Manong Nemy,
lalaki timpas ngay ko. Uwen. Siyempre, siyak tinang tadi itinagan, Jude ko na. Ma, sino nga ti may restro nga nagan na? Nagan ti ama na? Nagan na di amayo. Tapno may sortment lang ti pilyado na. Agkakapilyado kay matlahay. Kabuto mo talaga lumakaw na kapsat yo. Saan lang iti ina, kapsat yo pa ti ama. Tapno may patagyo ni Jude. Sige, mama. Adamat ka di pagpintasan na. Siguro, hanyon mapanunot pa taga-abroad. Slasap sa pulik nga rin abroad. Hindi mamamit. Hag-abroad kayo. Pangibatsan nyo kini Jude. Ang gusto bigyan pa ilang hindi pimanaw kayo sa ibati yun ni Jude nga onagum na sa pangibatsan nyo ni Nana Esther, ni Lola Esther. Bakit nga makaywanan? Noadan tundo nga tawon ni Jude. Mabaling kunto nga panawan. Mama, adala nga rin kwartayo ti bangko. Anya pala, panganan, pangusaran nyo palang ti sweldo nyo. Agaburod kayo pa. Saanan, mama? Agtaninad kayo dito Pilipinas. Agpurgod kayo. Pabagayam, ang ngamin tinasarsarakan ni Carmen ta. Kasla. Adala tirik na nati abroad. O rin saan na nakasapulan. Agabroad to pa nga ta. Anya nga talaga ti pagtungpa na ito pakasalitaan ni Carmen. Padaanan nyo. Indagaran ituloy kaya igibos no sa din ito pagtungpalan na pabagayam dahil ito pakasalitaan ni pagayam tayo nga Carmen. Uhen Manong Nemy no anyakid dit adda iti abroad. Takas la kailo kalaunayin. Iti mapanmanente sa bali nga pagilian tapno padasak iti gasat ko. Iti sa bali manen nga kontrata. When? Timteng ti first birthday Manong Nemy ni Jude. Isumatan iti panakapabunyag na. Ado na kita imay. Imatendar. Kaya ado na kita inalak nga ninong keninang. Idadandali nagduwa nga tawen Manong Nemy. Padasak mamut iji Hong Kong ko na. Ado idi Manong Nemy di kiti Facebook friend ko dita Hong Kong kat nagpatulong at kadakwada. Adamat di kiti sumupiat. Anya pa lang ay umay mo dito eh. Manong nga tawon mo ti abroad. College ni June nga anak mo. Ag college tumatan ni Emmy. O ibang time lang hindi kiti anak mo. Nanaruna ka na kiti duwa. Kasanon nung makitaray ni Emmy, kasanon nung makasikog ni June. Bantahim lang yan. Karunahan na, bantahim na taburudak mo. Manulat tawon na. Adumat na kiti mga ibaga. Alano may kangarunan. Mga magkikita tayo di personal. Kuna na kiti kagayim ko ti Facebook Manong Nemy. Idin to Manong Nemy tani Nana Esther. Pangipanam nga rod. Kini Jude balasan ko. Siyak, ay na. Baka, jak maaywanan. Ay na, baka kitino, di-arakit tayo na sa sapo. Baka makabaso lang ka. Nakaya yung matulungan na kayo dagidag kapsat no kastang handang basa. Nga pala nga minayat, pampanunod ti abroad. Sika mo na nagkuna ka nagit anak mo, oras saan ka nagsublit abroad, mapabasa mi na naging ka na makapagraduar dahil kursuda. Ay niya po ya. Kaslada, nabadta kami di abroad. Agbudo-budo tasakam no saan ka maka-abroad. Unsa? May baamon balasan ko. Dahil ito ti may advice ko kang ka. Tama nga no, adakal ti pa nagbabawim, no kastang agpilit ka. Adumat Manong Nemy, di kiti umay mga paspasyer kanya. Ada na kiti patak nga balo. Adamat na kiti baro nga inauding imitis siya. Makita na kami nga sexy at Manong Nemy.
Napintas kalata, balo. Ay, Carmen, kasapulam. Api kita nga saan? Di mo kati kayat? Nga aga din tumatin ni Jude. Kung nakanyak Manong Nemy ni Teddy, may sakadagid na pingit ng garaaram kanya. May isang tricycle driver Manong Nemy, isuno ko hati paglugluganak, lumapanak magitsenda o grocery. Kaniso, tipaglugluganan pa, di kita anak ko Manong Nemy. Umay na alain da, iti bigat, itulog na ida iti eskwela. Sana mapan alain ida iti malam, pasaray sandang agdan, dadari kiti maududin ako ang aramida ni June. Dadat Manong Nemy, nagbalin nga nasinged, diti pamilya hami isuna. Inauna at dili mga tawain Manong Nemy. Nasalod-sodak kadagiti duwang anak ko. No ni Tito Teddy, Mama, okay so na. Alam nga rotin, palubusan na ka nung magkiasawan. Tapos saan ka abroad? No magkiasawa, kadadun ton mga iwan ka ni Jude, baka dadang kayat ko agsublit abroad. Ah? Alam ni Mama. Kahit yung nga sa asawan ni Tito Teddy, mga iwan ka ni Jude, saan naman nga putot? Gawin. Saan ka nang tricycle? Una saan ka? Itulog na kailangan. Sana kayo ito umayalaan. Datalat ubra na, saan ito iwanan ni Jude? Basta sa amin nga kayatan nga gabrod ka. Tano aramidang pedeta, baka nung... Baka noan niya? Baka grebelde ka mga kapsat. Ito lararamidang Jude. Talay bagbagam. Anya pa lang amin, tamasapol yun abroad. Basta. Nada tiyempok, talagang subliak pa. Ubingak pa ilaing, api ko magpurgod ako. Ado pa dito, bakbakatanan nga, dadapalit abroad. Una tado, gapuna, adot utang da. Una da pala pagbasbasayan da. Dahil pala nagkuna nga, tikarga ti bangko tayo, mas umani nga parang kada kami. Kasanong araw din ni Jude. Dakamton di makamukha ni Jude, Mama, o ti magdanangan nyo. Manong Nemy, gabuta talaga ka sa pulak. Inakulod ko, ti panagayat ni Teddy, Manong Nemy, ti may katlong lalaki, ti biyag ko. Kagama na Carmen, at saan ka itong mabawi? Saan ka di mabain? Ano mabain? Ano kabain ko? Inauna ka babae, ti sika? Ano ko mat-question ito dahil? Sa may sakit balo Namindua ka na balo arig na. Carmen, ipatpatik ka. Basta ipatpatik ka. Kahit marami doon tapay lang. Iti adi ni Jude. Nore man pa'y taluno lima. Kaya yung bagag karagiti anak ko Manong Nemy. Nga dan nagkinawatan mi kini Teddy. Awa mati question ka dakwada. Basta saan kaya abroad Mama. Uy, isok kunayo ka di. Alawan lang. Dito iklatan sidong nyo. Marbaring no. Sa anak to nga mabalo. Nagkalaysa kang karod kini Teddy, Manong Nemy. Simple lang kalaysa. Pweste ng kasar ka na kami, Manong Nemy. Pito lang di kita nagbaling na anak ninong kininang mi. Tigagangil lang nga restaurant, Manong Nemy. Itinakaangayan ti reception. Naman pa kahit ko kumamit, medyo grande ang kuna ni Teddy. Nga dadya kwarta ang gastusin. May nayon tulaingin. Iti kwarta mi iti bangko. Manong Nemy narugso nga ayat di papahay ni Teddy kanya. Wen, marnekak mo it kadagit arakop kadagak na. May tayo kak Manong Nemy. Nagsubliman manan tiragsak kanyak. Akas lang dimteng manin ti barong agsapay ti biyag ko. Taoren no awan, dedi Danilo ng asawa, kanadungo,
Kinore man na inalilaw nak ni Carlos. Nga marto ni Teddy Manong Nemy nga nakapudpud mo. Akas ka di Carlos. Akas ka di Danilo nga nakuma Manong Nemy nga awan ng bisyo. Nasingpet. Nagagat. Nang runa tirabiing Manong Nemy. Nasurukan nga talong atawan ni Jude Manong Nemy di agadi. At damatin bukod mi nga anak kini Teddy. Teddy, sabi ko matasan tong agbali ti panangipatag mo kini Jude. Nadanton bukod tang anak. Awan ti pagtanagam. Kasut ba't panangipatag ko kada June kini Emmy? Agtultulit panangipatag ko ken ka. Kada kayo. Kada kita anak mo. Ti anak mo kita anak nga duha. Wan Manong Nemy naragsak kami iti asawak kan kastamatan iti anak mi. Impas nga ko Manong Nemy iti anak ko may kapat. Iti may katlo nga lalaki. So dahil ito ni Jennifer, Manong Nemy, makaay-ayaw nga ni Jennifer. When, agasumat iti pa nakaay-ayaw ni Jude, no kasta nga ayaman na ti ading na. Intultuloy Manong Nemy ni Teddy tinagpasada ti tricycle. Aging gadim tengen ti pa nagturpus, tinaw na anak ko nga ni June Manong Nemy. Education, iti turpus na. Teddy pa lang ibagbaga na kayat na nagbaling nga maestro Manong Nemy. Secondary education. Nagpaala kami kat siyempre naragsak kami. Malagip ko di Danilo nga asawa. Siguro na si Bibiyak kumapalitan rin Danilo. Alada ko mataragsak mi. Sweetheart, nuwad da si Bibiyak kuman Danilo. Baka saan ba't nga nagsabat ti dalan ta? Awang kumamat ni Jenny. Ken, awang kumamat ni Jude. Saan mo kumamat nga liniputan di asawa no si Bibiyak, di ba? Naragsakaklatan. Naragsak tayo amin. Sumarunong tumatan ni Emmy nga graduan. Kumusta nga talaga dito ka-abroad? Dahil tama na ito panunutam abroad man eh. Ti amok idi Manong Nemy kat awanin ti dumteng pahay nga is di grati biyag mi. No apay kat di. Kapo iti dayto Manong Nemy adud ti agkuna nga babaluena. Na disgrasya Manong Nemy ni Teddy. Na dung par ti truck ti pasada na nga tricycle. Na ipuruak at na itupa ti ulo na ti semento. Kaya di pa pahanak kong ti ospital, idada ako dito Manong Nemy bagadan nga Addan iti morgue ti asawa. Nagsakit. Sa bali manen Manong Nemy nga alawig ti dimteng iti biyag ko. Hapay. Nasa sino pa di nakasingsingpet, nakasaysaya at nga tao dito lubong, apang isut masapa, nga pumusay, apang isudat ang sapa nga alain ti Diyos, apay. Manong Nemy, ado nga luwa tinagarubos ka na kami nga mangipatpateg kini Teddy. Siya, dagiti anak ko Manong Nemy da John, kini Emmy, nakasaysaya at nga ama ko na dakas kanumatlayang kanidin mo na, titpudno nga amada. Nagsangsangit mat ni Jude, Manong Nemy, kanagibibit mat, ti ubing pa nga umpay na akim na nga Jennifer. Nagsakit. Nagsakit Manong Nemy. Kat manipo dito tanem ni Teddy karik nga saan aktun.
Awanton ti dumteng nga may kapat nga lalaki ti biyag ko. Maglagi din Manong Nemy. Talaga, nadakwartami ti bangko. Ibaglagi din Manong Nemy, tayo di mangisuro ni John, kat amo na matenti tumulong ka na kami. Doapik iti ngamin no adaragsak adalatamat liday. Awanin ni Teddy Manong Nemy. Nakapaggraduar maten ni Emmy iti kurso nga nursing. Naipasana ti board na Manong Nemy kada trabaho maten iti ospital. Nabayag maten ang mga isusuro ni June. E dito tagbasa maten Manong Nemy ni Jude iti elementarya. Amo maten Manong Nemy ni Jennifer tagsao. Ano manen alain na Manong Nemy tiladawan ti amana. Kat bisbisituan na, akasasalita na Manong Nemy. Manong Nemy. No lagi pag amin di kito'y saan nga maliklikan adi agarubos di kitiluwa. Narunan madanunan ti birthday da di Danilo kaniti death anniversary na. Madanunan ti birthday, Manong Nemy, di Teddy, kanti death anniversary na. Dagiti duwa, alalaki, nga impateg ko, kanang ipateg kanya. Nga nang ibati kanya, ti pakalaglagipan. Kat ni Carlos nga ta. Kumusta nga tama tinita. Awan doon nga tanti kong daway. Kumay na tamdagan, siripin, amamuen, tiputot na kanya. Manong Nemy, numanin na. Kasla kaya't kumanin tegsubli ti abroad. Ngayon, Manong Nemy, sanda ka malubusan na talaga na kita anak ko. Tadi Emmy kani John, Manong Nemy, sanda ka no palagas asawa, tagurnong da. At magdadaan to ka no traspan para kada Jude, kaniya, Jennifer, para iti masakbayan da. Kang kanawin da nga magbaga, Manong Nemy nga saan kanong nga asawa. Taore ka kahit kumatag-asawa ko ma. O matanti umay mga harim kanya, tababutang da kanong nga matay, tababaluan at kanong Manong Nemy. Impamay saklatan, Manong Nemy, tinanga aywan, kadagiti duwang anak ko, nga saan nga naskan, wano, duwang anak ko, naskan pa lang nga maiwanan. The Jude, kani Jennifer. Kahit da June, Manong Nemy kani Emmy, tulad at pa nagtrabaho na. Talaga nga di na pala kano kahit tag-asawa naman pa yan. Addan, iti boyfriend kan girlfriend, Manong Nemy. Dahil ito iti pagkasalita, Manong. Simple lang. Ngem, napno ka nagitiya. Alawig adimteng iti biyag ni. Ti pupusay, Manong Nemy, di kiti patpatid. Ti pa nakaalilaw, gapu ka dagiti adu nga alilaw naman nga alilaw. E moreno kasta man tinagbanaga, kinapasamak tinapalabas. Naragsakak, gabutad da dagiti anak ko, amang mangtad kanya kidragsak. Naragsak man dagiti anak ko, gabutad da ako nakang kanay na makita da, kan makadenada. Agyaman ako na, Manong Nemy, ti anos mo nga nang ibasa, kalpasan ng kainurnos, kan kalpasan ng nakmat impatulod kang ka, dito talyana. Sabi ko ma, dadamat oras ang gabasit layan nga, inak na ibati nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kadagitipadak, nga dimngeg ka nagbuya, naroon na kadagitipadak nga OFW, kadagitimadama nga dapat lang trabaho, dito abroad. Tuwing harod agyaman, nga pagaya mo, Carmen.